Hi guys, okay, so ngayon class, discussion naman tayo regarding sa pagko-convert or pag-solve ng mga forces na non-coplanar or yung mga 3D forces natin. Okay, so let's say for example, we consider this force, no, denoted by force A, and then para ma-visualize natin siya, so in-enclose natin siya dito sa box natin, okay, which corresponds na dun yung sa mga components niya, no. Yung dimension ng box corresponds sa components, no, along x, y, and z nung ating total force A. So we can say, no, from the figure na ito yung kanyang parang x component, no, itong dimension ng box na yan. Tawagin natin yung ax, and then this one tawagin natin component along y, ay, and then yung vertical. So ito naman yung az. Okay? So the same lang din to class nung sa 2D na it is sometimes na mas madaling i-analyze yung problem na kino-convert, no, yung total force into its component along the x, y, and z components. Okay? So kung marirecall nyo class, pagdating natin dun sa 2D forces, ang ginamit nating diskarte dun is paggamit ng complex mode. Okay, dito class, more on ang gagamitin natin dito is yung vector. So I assume na okay na kayo sa vector. So kasi gagamitin natin to mainly sa pag-solve ng mga problems kapag 3D na, no, yung mga forces na involved. Okay, so bakit vector nag-transition tayo from complex mode to vector? Actually class, yung sa 2D, dapat yun class, vector din yung gagamitin nating solution. Pero class kasi dahil 2 dimension lang yun, no, we only have 2 components, x and y. So which is, pagdating kasi sa complex mode, no, nako-convert natin siya into x plus yi. So 2 components. So saka mas madali kasi yung syntax kapag complex mode. Pero pagdating na sa 3D forces, so kailangan na natin ng z component ng force. So hindi na kaya ng complex mode yun. So sabi ko nga, utilize naman natin, no, yung function ng calculator natin, which is yung vector. Okay, pero mga simple operations lang naman yung ginagawa dito. Okay, so i-present ko muna sa inyo class yung mga bagay na dapat alam nyo pagdating sa topic na to. So unahin natin class yung tinatawag na Cartesian vector. Okay, so kasi class, pag sinabi natin ng force, di ba? A force has a magnitude as well as direction. So pag magnitude lang kasi class, scalar quantity lang yon. So kailangan natin ng direction. So kaya magiging vector. So ang ginagawa natin class, yung force A na to is pine-present natin siya into its equivalent Cartesian vector. So denoted by A na may arrowhead. Okay, so to present that one, so simple lang naman yon. So yung Cartesian vector ay equal sa, so una yung x component, then I, plus y component, j, and then plus z component, and then k. So very simple, no? So if you want to determine yung magnitude alone, no, nung force A, so pag magnitude, ganito lang natin siya sinusulat, no, A lang. So that is just simply the absolute value nung vector A, or in manual computation, that is ax squared plus ay squared plus az squared. So the same lang ito class, no, yung pagkuha ng magnitude natin sa 2D forces. Kung nare-recall niyo yun, yun nga lang, pag 2D, di ba, sabi natin x and y component lang yung meron. Kaya parang ganito lang yung magnitude. Pero since 3D na tayo, so introduce lang natin yung z component. So same lang, Pythagorean. Ganun lang kumuha ng magnitude. Okay?
So, next thing na kailangan alam mo is kung paano mag-present ng unit vector. Unit vector, which is denoted by small u sub a, no? For this specific problem, kasi yung vector natin is vector a. Okay? So, to present the unit vector, okay, this is just simply the Cartesian vector, okay, over its magnitude. Okay? Or, sulat natin ang buo. So, copy natin to. Cartesian vector over yung magnitude A. Okay? So, next. Next naman is kailangan nating i-present, no, yung direction ng force A natin. So, papasok na tayo sa topic na coordinate direction angle. So, itong mga angle na to is denoted by angle alpha, beta, saka yung gamma. So, kita pa ba? Kikita pa. So, ano yung mga coordinate direction angle na yan? So, focus tayo dito sa figure. So, wait lang. Adjust ko nga ito konti. Okay, so focus tayo sa figure. So, itong force A kasi na to is meron siyang mga angle with respect sa different axis. So, halimbawa, with respect sa x-axis, positive x-axis, so may angle siya. So, this one is what we call yung alpha. So, also, yung force A is meron din siyang angle with respect sa positive y-axis. So, this one is what we call naman beta. And then also, yung A, meron siyang angle with respect sa positive say axis. So, ito naman yung gamma. Okay, so sila yung tinatawag natin class as coordinate direction angle. So, ayun, paano natin sila masosolve class? So, let's try to figure out muna yung figure natin, no? So, ayun, analyze natin tong box. Okay, itong box. So, I think mas madaling magsimula ako dito sa gamma. So, mag-introduce ako ng line. Okay, itong line na to. Okay, para maka-generate ako ng triangle. So, green, orange, saka yung red line. So, may triangle ako. And then, yung triangle na yung class is a right triangle, which is andi dito yung pagiging right niya. Okay? So, bakit nandiyan yung pagiging right? Na-imagine mo ba yung triangle ko? Yung green line, para siyang horizontal sa taas. Di ba? Parang siyang line lying dito sa plane na to. No? Sa face ng box na to, sa taas. So, imagine mo tong box na to, or yung face ng box na yan sa taas. Nandiyan natin din drawing yung kulay green. Tapos, syempre, perpendicular siya dito sa kulay orange. Kasi kung naka-horizontal siya, yung orange naka-vertical. So, perpendicular. So, I think we can extract the triangle. So, dito ko na lang sulat. So, parang ito yan kung i-drawing ko na siya ng side view. So, ito yung vertical na AZ. Tapos, ito yung A, yung force A, and then ito yung perpendicular. Tapos, andi dito yung yung angle na gamma. So, nagets ba? Ito yung triangle natin. Okay, ito yan. Okay, so sana na-imagine mo, no? So, from that figure, we can say anong relationship ng A saka AZ. Sabihin ko itong AZ. So, cosine, di ba? So, that cosine of gamma is equal sa adjacent AC over hypotenuse. So, to solve for the gamma, no, yung direction angle with respect sa sa z-axis, so that is just equal sa z component over the magnitude of the total force. Okay, cosine. So, next, anong gusto mo? Ito naman ang etong beta naman tayo class. So, dito naman tayo mag-drawing ng
ng additional line. Ito. Okay? So, yung line naman na yan is parang dito naman siya sa face na to ng box. So, imagine mo yung face ng box na yan, class. So, parang nandiyan yung, yung kulay green. So, ibig sabihin, para naman siyang vertical line. Tapos, yung AY, siya naman yung, horizontal. So, again, perpendicular sila, no? So, ibig sabihin, parang ito lumalabas na perpendicular. So, kung i-extract natin yung triangle again, so, yung green line, ito yung AY, so, sabi natin, perpendicular to, no? Tapos, kunin natin tong, kulay red ulit. So, parang ito yun. So, ito yung A. Tapos, no, from A, papunta dun sa AY. So, from A, papunta sa AY, ito yung beta. So, anong relationship ulit magagawa natin, class? That cosine of beta ay equal sa AY over A naman, no? So, that is Y component over the magnitude of the force A. So, yan. So, ganun na rin, class, dito. Para sa alpha. So, dito naman tayo mag-drawing ng line. Wait lang. So, pwede na ba yan, class? So, imagine yung green line is parang dito naman siya sa front face nung ating box. Okay? Parang dito siya sa front face. So, ibig sabihin, para na naman siyang vertical, tapos yung AX, okay, ito yung green line, tapos yung AX horizontal. So, again, perpendicular sila, no? So, this one parang lumalabas, perpendicular. So, again, triangle, kulay green, yung red, saka itong orange. So, parang ito yun. Ito yung green, ito yung red, yung A, and then ito yung AX. So, perpendicular. So, from A papunta sa AX, sabi natin ito yung alpha. So, therefore, ang magiging relationship is that cosine of alpha is equal sa AX over A. So, ayun, mapapansin mo, class, puro cosine lang naman yun, no? So, take note lang yung mga angle presented dito, yung alpha, beta, saka yung gamma is the angle, no, nung force with respect sa mga coordinate axis natin, x, y, and z. Okay, so therefore, pwede pala natin siyang isulat dito. That cosine alpha equals sa AX over A, cosine of beta, AY over A, and then cosine of gamma, AC over A. Okay, so makikita mo, class, no, yung mga yan, AX over A, AY over A, saka AC over A is nandito na yan sa sa unit vector. So pag ginawa mo tong unit vector, lalabas na yan, no? Ayan, no. Okay. Ayan na siya. So lalabas na yung mga value ng cosine of the angle. So ang tawag dito, class, no, sa mga cosine na to is tinatawag as direction cosine. Okay, kasi cosine eh. And then they represent yung direction. Pero yung direction angle is mismo yung yun yung mismo yung alpha, beta, saka yung etong gamma. Okay, so one more thing na dapat alam mong relationship nung mga angles na yan is ito. So, panote na lang nito, class. Note that cosine squared of alpha plus cosine squared of beta plus cosine squared of gamma must be equal sa 1. Okay, panote nito, class, relationship ng mga angle. So, sometimes kasi, class,
dalawa lang yung given na angle. So, masosolve mo naman na yung third angle doon using this relationship. Okay? So, ayan na yung class, no? So, ipe-present natin yung mga forces natin into its equivalent Cartesian vector. Okay, and then etong unit vector is used rin naman, no? It's used for presentation ng angle kasi doon kukunin to mga angle na to. And then this relationship. Okay? So, ngayon, this one is for single force alone. Eh paano class kapag nagkaroon tayo ng additional force? Let's say force B. So, halimbawa, meron na tayong yung force A. So, sabi natin that is AXI plus AYJ plus AZK. Paano pag nagkaroon ng additional force? So, second force B. Okay, so this one maging BXI plus BYJ. So, wait lang nakakalito yung mga numbers, letters no? So, magiging ito BZK. So, ganun lang din naman yun, no? So, lahat ng forces, i-present lang into its equivalent Cartesian vector. And, kung may dalawang force, para makuha natin yung resultant force, okay, so yung resultant force, okay, so tawagan natin yung FR, is just equal sa vector summation ng mga forces natin. So, magiging A plus B. So, para ma-add yun class, ginagawa lang doon, yung, di ba, meron yung I plus J plus K. So, dito, sama lang natin lahat ng forces along X ng itong mga AX saka BX. So, dito, sama lang natin lahat ng summation or lahat ng forces along Y. So, ito yun, AY, BY. And then dito, sum lang natin lahat ng forces along Z. Yung AZ saka BZ. So, yun na yun, class. This vector now represents yung ating resultant force. Okay, so, almost the same lang, no? Yun nga lang, nagkaroon lang tayo ng analysis and presentation using vectors. Okay, so nagets ba class? Nakasunod? Okay, so kung nakasunod, we're ready na to apply this concept sa ating sample problems. Okay, so kunin ko lang. Okay, so ayan, situation 9. From the figure shown below, express the force as a Cartesian vector in Newton and determine the coordinate direction angles of the force. So, zoom in tayo, class. So, take note, class, yung mga angle provided dito does not present yung coordinate direction angle. Kasi sabi natin, di ba, para masabing coordinate direction angle. So, wait lang bago tayo pumunta doon, kunin muna natin yung mga components niya. So, kung ito yung total force natin, so, ito siya, no? So, therefore, yung components niya is ito. Ito yung Fx. Andi dito yung Fy. And then, so, somewhere here, andi dito yung Fc. Okay? So, wherein yung Fc na yan is parang ito lang din naman yan, no? Yung height ng triangle. Ito yung Fc. Tapos ito naman, dimension ng horizontal triangle. Ito yung parang Fy. And then, dito sa likod, ito naman yung Fx. So, we can solve individually, no, yung mga components na yan. So, simula tayo saan, class? Sa Fc siguro, no? So, paano class kukunin yung yung Fc? So, consider mo tong triangle na nakatayo. Tama? With given angle na 45. So, therefore,
papuntang positive z-axis. So that is 750 and then sine of 45. So with that, ilan ang f say? 5, 30.33. Pwede na yan. Next, paano kunin tong yung fy saka itong fx, no? So para makuha yan, kailangan convert muna natin itong kulay red na papunta dito sa component niya, dito sa nakahiga. Ito, no? Lipat muna natin siya diyan. So, yung kulay black na yan is what? Equal yan saan? Yung length na ito. So, considering yung vertical na triangle, kung nakikita mo, that is equivalent sa 750 cosine of 45. Okay? So, kung meron na tayong class, pwede na nating i-analyze itong nakahigang right triangle. So, sa nakahiga, so makuha natin yung fy. So, that is equal saan? Yung hypotenuse na 750 cosine of 45 and then ito naman yung angle, no? 60. So, sine 60. But take note class, yung fy is directed towards the negative y-axis. So, lagyan natin ng negative. Nagets ba? So, parang ito yung fy, no? Ito siya. Papunta sa negative y-axis. So, with that, ilan yung bibigay sagot? So, negative 459.28. And then, yung x component, so ito siya. So, ito yung angle na 60. So, that is what? Yung hypotenuse na, walang negative. Hypotenuse na 750 cosine of 45. And then, cosine of 60 naman. Okay, so this force is directed towards the positive x-axis. So, okay lang yan, positive. So, ilan ang sagot? So, this one is 265.17. I hope na nagets niyo yan, yung ginawa natin. So, therefore, that the Cartesian vector ng force F ay equal saan? Fxi Fyj plus Fck. So, just simply plug in yung values. 265.17 I and then minus 459.28 J and then plus 530.33 K. So, this one now is our Cartesian vector and this one is letter A. No? Letter A. So, correct. So, next we have determine the coordinate direction angle. So, di ba class, pag kinuha natin yung unit vector, no, nung F, so, ano mangyari doon class? That is yung Cartesian vector then divided by yung magnitude ng force F. Okay? Or in numerical value, so kunin lang natin to. Then, divide it by the magnitude ng force F. Ilan yan, class? Ang magnitude is 750 over 750. So, simplifying this one, magiging ano yan, class? So, magiging 0.354 I plus or minus 0.612 J and then plus
0.707 K. Okay? And then note, 'di ba sabi natin sa previous discussion that yung mga values presented dito represents yung direction cosine. So this one represents cosine alpha. This one represents cosine beta. And then ito represents cosine of gamma. Tama ba? Kadi-discuss lang natin kanina. Ayan o. So yung mga values niyan, individual values, equal sa cosine. So dito. Okay, so yun lang. So with that, di kaya na natin kunin yung mga values ng yung alpha, beta, saka yung gamma. So alpha equals arc cosine of 0.354. Ilan yan? Check na natin. So marami na tayong rounding off na ginawa eh. Malapit pa ba sa choices? So this one is 69.27. Okay, so lahat sila pare-parehas pa nung alpha. So punta tayo sa beta. Beta equals arc cosine of negative 0.612. Okay, beta equals 127.73 degrees. So mukhang ito na yung tumutugma, yung letter D. Pati pala yung letter letter B, pwede pa, lumalaban pa. So no choice, kunin natin yung gamma. So gamma equals arc cosine of 0.707. Okay, gamma equals 45, no? 45.01. So with that, we can say that the correct answer is letter D. So correct. So, nagets niyo ba yung ginawa natin, class? So, isang force pa lang yan, class, conversion ng force dun sa mga equivalent vector niya, saka yung mga direction, angles niya. So, yan, proceed tayo sa next problem. Okay, so situation 10, two forces acts on the hook shown. The resultant force Fr acts along the positive y-axis and has a magnitude of 800. Compute the magnitude of F2. Compute the coordinate direction of F2 with respect to x-axis. So, ang tinatanong dito sa 23, yung with respect sa x-axis di yan. Yung alpha, no? So, parang sinasabi niya, class, zoom in tayo. Yung F1, may value siya. Okay? Meron din siya mga angles. Tama ba mga direction, angle. So, from x, check. From positive y, check. From positive say, check. So, parang lumalabas. Ito yung alpha 1, beta 1, saka ito yung gamma 1. Okay, so very simple, mape-present natin yung F1 into its equivalent Cartesian vector. So, gawin nga natin yon, yung F1. So, paano makukuha yung class? Di kunin muna natin individually yung mga component. So, yung F1x equal yun saan? So, since may mga given tayong angle, so pwede natin gamitin yung cosine, no? So, recall that cosine is equal sa component over the magnitude. So, parang ganito, no? Yung along x equal yun sa cosine alpha times f. Tama ba? Di ba originally, yan? Over f. Parang ganyan, no? Tama ba? Nare-recall nyo pa ba? Balikan nga natin. Ito, ayan, di ba? Cosine is equal sa component over the magnitude ng total force. So, ganun din dito.
So, for alpha, edi component over yung total force. Kaya ang sabi natin, itong force, lipat na lang natin dito. Okay, so that, magiging ano, unahin ko yung sulat yung force, no? So that is 300 cosine of 45. Okay, so for F1y, so that is what? F cosine of beta 1 naman. So lagyan natin mga 1. So F1. So magiging 300 cosine of yung beta 1, 60. So next, z component, F1z. So that is F1 cosine of gamma 1. So that is 300 cosine of 120. Okay, so wait lang. Ayan. So therefore, para masolve natin yung Cartesian vector niyan, so that is equal saan? F1xi plus F1yj plus F1zk, di ba? So therefore, yung F1 equals sa 300 cosine of 45i plus 300 cosine of 60 j plus 300 cosine of 120 and then k. Okay? Tapos, yung F2, wala naman kasing given sa F2. So, yung F2, sulat lang natin siya ng ganito. Yung F2, para siyang, imaginein natin, meron siyang mga component. So, F2x component I plus F2y component j plus F2z component k. Okay? Hindi kasi natin alam yung mga components niya. Ngayon, ano yung sinabi sa ating class sa problem? Ang sabi sa atin is that the resultant force acts along the positive y-axis and has a magnitude of 800. So, parang pag pinagsama mo daw yung F1 saka F2, parang ito yung combined effect nila. So, ito yung FR, which is directed towards positive y-axis, 800 Newton. So, ibig sabihin class, kung i-present natin yung FR into its equivalent Cartesian vector, para yung ano class, 0i plus 800j plus 0k. Gets ba? Kasi sinabi nga, di ba? Ito ba't nag-0 to? Kasi wala nga siyang x component, di ba? That yung f r along x is 0. Walang sinabi. Pero ito kaya naging 800 kasi yung, nakikita pa ba yung sinusulat ko? Yung y component nung resultant force is yun nga, exactly 800, no? Kasi nga towards dun siya. Dun siya papupunta eh. And then yung z, alam mo na rin, di ba? Dahil yung z component, wala. So, 0. Okay, so, yun na yung class, no? So, sana nakakasunod pa kayo. So, medyo, ano lang siya, masakit lang sa mata. Lalo na class kapag, hindi tayo praktisado na nag-vector. Kasi commonly, nakikita natin class 2D forces lang. Pero class, minsan pahirap si examiner eh. So, what if maka-encounter ka ng 3D force? So, mas maganda, alam mo na kung paano ginagawa. Okay? So, kakalmahan mo lang class kapag ganyan para hindi tayo prone sa error. So, sabi natin, di ba, para ma-solve yung resultant,
equal yun saan? Sa vector summation. So, parang F1 plus F2. So, parang, saan na yan? Parang ito yung class, no? Yung sinabi natin kanina kapag may two forces na, A and B. So, para makuha yung resultant, vector summation ng A and B. And then, para makuha yon, edi sum mo lang lahat ng X individually. Sum mo lang lahat ng Y individually. Sum mo lang lahat ng Z individually. So, in that case, parang lumalabas dyan, class. Kung titingnan natin itong sinulat ko dito, so focus kayo dito. Dapat, yung sum neto, pag pinag-plus ko yan, dapat equal yan sa 0. Pag pinag-sum ko to, dapat equal yan dito. Then, also this one. Equal yan sa 0. Okay? So, yun na yung clue natin, no? So, for the first part, 300 cosine of 45 plus f2x dapat 0. So, therefore, f2x equals 300 cosine of 45. Okay, next one is 300 cosine of 60 plus f2y dapat equals sa 800. So, therefore, f2y now equals sa 800 minus 300 cosine of 60. And then lastly, 300 cosine of 120 plus f2c dapat magsi-0. So, therefore, f2c equals negative 300 cosine of 120. So, gets ba yan? So, with that, kunin na natin, class, yung value nito. Simplify na natin. So, ilan yung mga components along x and y and z ng force F2. So, itong una dapat may negative, no? So, negative 300 cosine of 45. So, negative 212.13. Ito ilan? So, ito magiging 650. Ito is 150. Okay? So, nasolve na natin individually yung mga components niya, no? So, therefore, we can rewrite that yung Cartesian vector F2 equals sa negative 212.13i plus 650j plus 150k. So, para makuha yung magnitude ng F2, so absolute value ng vector F2 or yung Pythagorean. So, negative 212.13, 650 squared plus 150 squared. So, ilan yung magnitude niyan, class? F2. Okay, so sagot is 699.999 or dahil sa rounding up lang yun, pero siguro yung sagot dyan is exactly 700 newtons. Okay, so nasa choices ba yan? Okay, so correct. Letter A, correct. Next, compute the coordinate direction along or with respect sa x-axis. So, tinatanong nga itong lambda or yung alpha. So, to solve for the alpha, note that cosine of alpha equals sa fx over yung force. So, kung halimbawa, ang tinatanong is yung alpha nung force 2. So, f2x over f2. So, simply kunin lang natin yun. So, negative 212.13 over 700. So, using that one, we can solve for the alpha 2. That's equal saan?
So, ito is equal sa 107.64 degrees. So, nasa choices ba yan? Okay, 107.6. So, we are correct. Okay, so, yan. Nandiyan pa ba kayo? So, ang hirap nun ng 3D. Pero, ayun lang class. Practice lang ng practice. Okay. Ngayon class, pwede natin tong actually, i-model na lang sa calculator. So, ang gagawin natin, etong F1, i-model natin siya sa calculator. And then, i-store natin to sa letter A. Tapos, itong F2, hindi natin siya ma-model, pero parang siya yung nasa B. Tapos, etong resultant, no, para siyang nasa vector C. Okay lang ba? Parang gusto kong sabihin class, no, kung katulad na sa complex mode, parang ano yan class? A plus B equal sa C. Yun nga lang sa vector, wala kasi dong hanggang vector F. So, sa C na lang natin lagay yung resultant. Tapos, dito yung mga components. Okay. So, nandyan pa ba kayo? So, practice lang natin, no? So, di ba hinahanap natin yung yung B. So, solve for B, that is what? C minus A. So, simply, i-model lang natin tong sa calculator, sa vector. So, sige, i-adjust ko lang tong screen ko. Oops. Ayan. So, ano tayo? A vector. So, that is 8. So, vector 8 tayo. Makita mo yung vector class hanggang 4 lang. So, vector A represents yung force 1. So, 3. And then, ayan, lagyan natin 300 cosine of 45. Ito. 300 cosine of 60. Ito is 300 cosine of 120. Okay? So, that is vector A. And then, yung resultant. So, dito tayo sa sa vector C, sa 5. Ay, teka lang. Dito sa data. And vector C. And then, 1. So, sabi natin, 0 component along X, 800 component along Y, 0 component along Z. Okay? So, therefore, subtract na lang natin, no? So, 5 minus yung A. So, ilalabas na yan, class, no? Yung sagot natin kanina, nasa na yan? Ito. Yung 212, 650, saka 150. Tama ba? Ayan, no? 212, 650, saka 150. Alam ko, class, pwede itong i-rectang store sa B. So, try nga natin. Shift store B. Ayan, no? Nasa vector B na siya. Okay? So, di ba class, gusto natin kunin yung yung, halimbawa, ito, yung magnitude. So, para makuha class yung magnitude, anong gagawin? Sabi, pag calculator gagamitin, absolute value. So, para siyang absolute value ng vector B. Ayan, no? 700, no? Nakuha na natin yung magnitude. So, next, ito. Paano makukuha to class? Pwede natin gawin dito class, kunin natin yung unit vector. Okay, we said that the unit vector, let's say nung F2 ay equal yun saan? Sa Cartesian vector niya over yung magnitude niya. Or kung sa calculator yan, para yung 'di ba ito nasa to? Vector B. And then itong magnitude parang to
yung absolute value ng vector B. Okay? So, makakapag-present tayo ng unit vector. So, ayan, sana nagigets nyo. So, more on syntax lang naman eh. So, wag mo tatandaan yung syntax class kasi ang tatandaan mo yung konsepto, saan ba nanggaling yan. So, yung sa taas, Cartesian vector, yung denominator, yung magnitude. Okay, so gawin nga natin yan. So, unahin natin tong vector B, 4 divided by absolute value ng vector B. Ayan. No? So, yung makikita mo dyan, class, represents yung mga direction cosine. So, this one, direction cosine for with respect sa x, yung pagkuha ng alpha. Ito, pagkuha ng beta. Ito, pagkuha ng gamma. So, halimbawa, tinatanong sa atin yung yun nga, yung alpha. So, paano kunin yung alpha? Dito yung kailangan natin, yung unang value. Negative 0.303. So, try nga natin. Arc cosine ng negative 0.303. So, tama ba yan? Ayan 107.64. So, yun. Using even yung ibang values doon, masolve pa natin yung iba pang hinahanap na angles. Okay? So, yan. Nag-guess nyo ba? Or na-appreciate nyo ba yung ginawa natin sa calculator? Okay. So, next tayo, class. Tingnan natin kung gets natin. Okay. So, ito. Okay. Ayan. Situation 11. From the given pipe assembly as shown, so there are two forces, F1 sa F2. So, tinatanong calculate the magnitude of the resultant force. Then, calculate the coordinate direction angle ng resultant force. So, para makuha natin yun, class, simple lang. That yung resultant force FR, just simply the vector summation ng F1 and F2. So, therefore, una natin munang kailangan gawin is i-present yung mga Cartesian vector nila. So, yung F1, paano yun, class? So, parang yung F1, meron siyang, so, palit na tayo kulay. Meron siyang X coordinate or X component and meron siyang Z component, no? Pero wala siyang Y. Tama ba? So, alam mo na yung class, paano kunin yung niya? Yung X component. So, rerekta ko na dito yon. So, that is 600 times 4 pip. Tama ba? And then, towards the positive x-axis, so positive, and then lagyan natin ng I. And then, plus, wala siyang Y component, so 0. J. And then, meron siyang Z component pataas. So, that is plus ulit. Plus 600 and then that is 3/5 naman. And then K. O, yun na yun, class. Nasulat na natin yung Cartesian vector nung force F1. Next, F2. O, paano yan? So, in that case, ang mga given sa kanya, class, is zoom in tayo. So, di ba parang etong 60, ito yung niya, angle with respect sa x. So, para siya yung lambda. Etong 120, siya yung angle with respect sa z. So, siya yung gamma. O, anong nawawala, class? Wala siyang angle papuntang y. Wala siyang beta. Paano kaya yung class walang beta? So, recall again that the relationship is what? Cosine squared alpha plus cosine squared beta plus cosine squared gamma equals sa 1. So, simply plug in lang natin.
O, ilan yung magiging ano niyan? Beta. Okay, so ganun pala masasolve, no? So, una kala mo susuko ka na, ay kulang yung given. Ay hindi, class. Kailangan alam mo tong ano, yung relationship ng mga angle. So, ilan yung ano niyan, class? Beta niyan. Okay, so lumalabas yung angle beta is 45. 45 degrees. Okay, so this one is and 45. So therefore, pwede na nating i-present, no, yung force F2 into its equivalent Cartesian vector. So yung una, para sa x component, that is yung total force and then cosine alpha 60. Saan siya papunta, class? Papunta siyang positive x-axis. So hindi mo na kailangan isipin yung class kasi yung magde-determine nun yung ano na, yung angle na. Siya na mag-state kung positive value or negative value. Na yung angle na. So long as yung angle na provided mo is yung mga angle measured from the positive x, positive y, positive z. Okay, so simply plug in lang natin yan. So I plus 400 cosine beta, so 45j plus 400 cosine of gamma 120 and then k. So ang gagawin natin dito, class, pwede mong i-manual add yan. So mangyayari, plus mo to, yun yung magiging ano, x component ng resultant. So plus mo to, yun yung magiging y component ng resultant. So plus mo to, yun yung magiging z component ng resultant. Pero ayun, class, again, utilize natin yung calculator nyo. So mangyari ito, store natin to sa ano, sa vector A, ito sa vector B. So sige, punta tayo sa calcu. So apps data 1, and baguhin natin, gawin natin 600 times 4 pip. Ay, hindi pala nakikita yung pinipindot ko. Ito na. So balik na tayo. So vector, ayan, 600 times 4 pip 0, 600 times 3 pip. Okay, next vector B, 400 cosine of 60, 400 cosine 45, 400 cosine 120. Okay, so just simply add the vectors, vector A plus vector B. So whatever yung value represents yung resultant, no? So ano ba yung mga tinatanong dito? Magnitude. Okay, so di ba ginawa natin ito, parang ito yung sa C is equal sa ano? A plus B. So na-store na ba natin sa C? So store muna natin. Or naka-store na. Hindi ko ma-recall. Ulit natin, store sa C. Para sure. Okay, so para makuha yung ano, yung magnitude, paano gagawin? Absolute value ng, wait lang, labas tayo dyan. Absolute value ng vector C. Okay, so the sagot is 753.7. So that is letter C. So hindi ko na sinusulat, class, ha. So next, calculate the coordinate direction. So para magawa yan, class, di ba ang gagawin natin? Kunin natin yung ano, yung unit vector ng C. So that is what? Yung vector C over
absolute value ng vector C. Tama ba? Okay lang ba shortcut ko na? O bakit naging ganyan? Kasi di ba sabi natin unit vector equals sa Cartesian vector niya yung force C natin over yung absolute value. So wait lang. So bakit naging C? Kasi nga in-store natin sa C ito. Okay lang, baka nalilito kayo ha. So palitan nga natin to. Yung unit vector nung resultant, okay, ay equal sa Cartesian vector nung resultant over yun sa magnitude nung resultant. Where in that case, yung Cartesian vector ng resultant is ni-store natin sa C, vector C, and then yung magnitude niya is equivalent sa absolute value nung vector nung nasa C. So, in that case, makaka-generate tayo ng vector na magre-represent ng mga direction cosine. So, gawin natin yan. So, vector C divided by absolute value ng vector C. Okay, so sulat lang natin yan, 0.9023. 0.9023 I and then plus 3753 or 0.3753J and then plus 0.2123 K. Ayan, di nakita. So, I think pwedeng hindi ko na gamitin yung calculator. So, sabi natin, yung unit vector represents, di ba? Itong una, yung cosine of alpha. Ito is cosine of beta, and then ito is cosine of gamma. So therefore, we can solve for individual alpha, beta, and gamma. So, kaya nyo na yan, class. No? Arc cosine mo na lang isa-isa. So, arc cosine of 0.9023. This one is 25.54. Next is arc cosine of 0.3753. So this one is 67.96. And lastly, 0.2123. So 77.74 degrees. So therefore, from the choices, so ang tumugma dyan is yung letter B. Okay, so that is now our answer. Okay, so nakakasunod ba kayo, class? No, medyo completely hindi pala medyo, talagang completely different no yung atake ng pagso-solve sa mga 3D forces, unlike sa 2D na medyo simple lang siya, no? So ito kailangan ng focus at kailangan alam yung mga konsepto. Okay, so hopefully nakakasunod kayo, guys. So I think last problem na tayo regarding sa 3D forces, no? Concurrent 3D forces. So, copy ko lang. Wait lang, guys. Okay, so, ayan guys. Last problem tayo dito. So, wag kayo mag-alala, class, no? So, kung ano naman, let's hope na lang na hindi siya lumalabas sa board exam. Pero, sa experience ko kasi, class, parang kung lalabas man yan, siguro sobrang konti lang. Pero kasi hindi tayo pwedeng bumase sa ganun eh. Paano kapag yun yung nagustuhan ng examiner? Lalo na naisip niya na
mahaba yung naging preparation nyo, 'di ba? This time para sa board exam. So, dalawa kasi it's either isipin ng examiner na dalian para maging parang maraming pumasa or hirapan kasi parang mahaba yung naging preparation time. So, mas maganda, always prepared tayo pagdating sa board exam, no? So, anyways, last problem naman na to. So, situation 12, if the resultant force acting on the bracket is directed along the positive y-axis. So, parang ang resultant niya is pa ganito. Papuntang positive, no? Pa ganyan. So, ito yung FR. So, lumalabas yung FR, no? Yung vector niyan is para siyang 0i kasi wala siyang x component plus. So, meron siyang meron siyang j component which is yung summation ng mga forces along y. And then plus 0k, no? So 0 siya kasi wala rin siyang z component. So ginawa lang ulit natin ng mabilis lang yung Cartesian vector representing yung resultant force. So tinatanong is what? Natakpan. Wait nga. Parang naulit lang Wait lang Ay hindi. Nasaan yung tanong? Wait lang Ako lang. Wait lang. So, ito yung kompletong tanong. Okay, so una, determine the magnitude of the resultant force, yung FR, and yun nga, determine the coordinate direction of F. So, neto. So that beta must be less than 90 degrees. Okay, so lang muna natin class, simplihan lang muna natin. So we know that para makuha yung resultant, that is just the summation ng or vector summation ng F1, no? Yung isang force plus yung isa pang force na F. Tama? May dalawa kasing force F saka F1. So, para ma-solve natin yan, edi simply present natin yung mga Cartesian vectors nila. So, para sa F1, paano yan class? So, check na natin tong figure. So, meron ba siyang x component? Meron, no? Ito yung x component niya, di ba? Nung F1. So, paano kukunin yun? So, 600. Dalhin muna natin siya dito. So, yung line na to equals 600 cosine of 30 considering the figure. Tama? So, para makuha to, edi ano yan? Yung 600 cosine of 30 tapos another 30 na naman to. Which is sine 30. So, this one is I. Kasi towards the positive x-axis, so positive lang yan. So, next, yung papuntang y. So, di ba ito yung force. Imagine mo lang class kung saan papunta yung force. So, ito yung force. So, andi dito yung kanyang y component. So, to solve for that, again, kailangan natin tong line na to and then 30 ulit, which is cosine naman. So, plus 600 cosine of 30 and then another cosine of 30 j. And then meron siyang z component which is pababa. Ito yung z component niya. No, which is parang ito yun. Okay. So that is negative, no? So delete ko lang to. Paano tayo mali to? Oops, nawala. So ito yung parang z component niya. Downward, negative. So para makuha yan, that is 600 sine netong 30 degrees. No?
So, sana nasundan guys. Okay, so minus 600 sine of 30 and then k. Okay. And then let us represent yung f2 muna since wala kasi siyang value. Or yung f lang pala, walang f2. Wala kasi siyang mga given na direction. So, simple as ganito na lang. Fxi plus fyj and then plus fc k. Okay? Ano yung gusto kong palabasin class? Di ba sabi natin, kapag binector sum daw natin sila, pag pinag-plus mo sila, magiging equal sila sa Cartesian vector nung resultant na equal sa 0i plus summation ng fyj plus 0k. So, from that, we have a clue na gagamitin natin tong una. No? Para makuha yung x component. So, in that case, so, simplify nga natin to. Ilan ba to? Ilan yung mga yan? Medyo mahirap pag mahaba pa yung sinusulat eh. So, this one is 259.81. This one is 450. This one is negative 300. Okay. So, ayan. So ito muna. First part. Lahat ng I. So, 259.81 plus x component ng force F dapat 0. So, therefore, yung x component ng force F is negative 259.81. Next. So, next, ito namang mga J. Okay, so summation. So, 450 and then plus yung y component equal sa wala pa tayong value, no? Pero that represents yung summation ng mga fy. So, wala tayong magagawa dyan. Next, sa last na tayo sa k, ito. So, that is negative 300 plus yung z component ng force F dapat magsi-0. So, in that case, Fc equals 300. So, kung mayroon na tayong mga Fx saka Fc, paano natin makukuha na itong resultant? Makukuha lang naman natin itong magnitude ng resultant kapag alam mo itong yung middle term yung para sa summation ng Fy. Hindi natin makuha eh. So, ano kayang pwedeng maging clue? Plus, hindi pa natin ginagamit itong 500. Okay, I think pwede natin gamitin yan in relation dito sa Fx saka Fc. Okay? So, note that yung cosine alpha equals saan? Fx over F. Tama ba? So, para siyang negative 259.81 over 500. So, therefore, kaya pala nating i-determine yung coordinate direction angle niya with respect sa x-axis. So, ilan yan? So, ito is 121.31 degrees. So, the same with the gamma, that is Fc over F. So, 300 over 500. So, masolve natin yung gamma. So, ilan yan?
So, that is 53.13 degrees. So, ibig sabihin class, kung may dalawa na tayong angle, edi kaya na natin kunin yung third na angle yung beta. No? Saan natin kukunin yung beta? Edi using yung relationship cosine squared alpha plus cosine squared beta plus cosine squared gamma equals 1. Okay, take note lang class, meron siyang sinabi dito. Dapat yung beta niya must be less than 90 degrees. So, meron kasi tayo dito man-solve na dalawang angle. Yung isa mas malaki sa 90, isa less than. So, choose natin, no? Dapat less than 90 degrees. So, substitute natin. So, ilan yung mga possible values ng beta? Okay, so, kasi naka-squared yan, di ba? Kaya, may plus or minus tayong pwedeng Okay. So, ang nakuha ko mga values is 52.53 or 54. Pwede na yan. Or yung isa is yung 127.46 or 46. So, sabi nga, gusto niya yung beta less than 90. So, ito yung gagamitin natin. Okay? So, class, kung may beta na tayo, edi ibig sabihin, tama ba, kaya na natin kunin tong y component netong force F. So, paano? So, recall that cosine beta equals Fy over F. So, that Fy equals F cosine of beta. So, yung F niya is, di ba, 500. And then cosine of 52.54 degrees. So, makuha na natin class yung missing value na Fy. Kasi class, di ba, ito, meron na tayong Fx, Fc. So, kailangan natin nung value ng Fy. So, ilan ang lumalabas na Fy? So, this one is 304 point, let's say, 1 na lang. 10. Okay? So, saan natin gagamitin tong Fy class? Dito natin siya gagamitin sa hindi natin na-solve na to, no? Kasi nga, kailangan natin tong, para ma-solve natin tong resultant, kailangan natin tong middle term. At para ma-solve yung middle term, kailangan natin tong Fy. So, para pala siyang 450 plus, ilan yun? 304.10. Okay, so therefore, yung summation ng Fy ngayon, for this one, okay, ay equal sa 754.10. Okay? Gets ba? So, ibig sabihin class, pwede na natin itong palitan. Dito tayo mag-focus class Ito kasi yung kailangan natin. Ibig sabihin yung middle term, pwede natin siyang palitan ng 754.10. O, ibig sabihin nun, kung ito na yung Cartesian vector for the resultant force, o ilan yung magnitude niya, class? O, wag mo na i-calculate kasi 0, 0 nga yung iba. E di yung magnitude niyan is yung 754, no? So, nag-ground up lang kasi tayo na nag-ground up, kaya may counting discrepancy, pero yun na yung sagot, 754.10. Magnitude of the resultant force. Okay? And also, nasagot na yata natin itong next. Determine the coordinate direction angles of F. No? Itong F na to. So, nakuha na natin yan Saan yung alpha? Ito yung alpha 121, gamma 53, and then yung beta 52. So, 121, 52, meron ba nun? So, the same dito sa 121.3,
and then yung gitnang term 52.5, and then yung last term 53.13. So therefore class, yun, nasolve na pala natin lahat. Okay, so ayun class, no, yun na yung discussion natin regarding sa 3D forces. So hopefully nakasunod ka. So wala namang kinaiba to, vector sum lang. So long as marunong ka mag-present ng mga Cartesian vector ng mga individual forces natin. Okay, tapos yung summation niya, almost the same na lang. Okay? So, ayun guys, I think okay na tayo dito. So, next topic natin is about saan na ba? Mga ibang forces naman, no? Parallel force system and yung mga non-concurrent forces and 3D na parallel forces. So, mahaba-haba pa to bago tayo makapag-proceed sa discussion natin regarding sa moment. So, class, I suggest i-master mo muna yung pag-generate ng mga vectors kasi gagamitin natin ito later on pagdating natin sa mga moment ng forces, lalo na kapag 3D. No, kung ang pagkuha ng resultant in 3D medyo mahirap na siya. So, mas mahirap class yung pagkuha ng moment of force in 3D. Yun ay kung hindi mo na-master tong topic na to. Okay, so yun guys. So, thank you guys for watching. So, practice lang ng practice. Kung may question, tanong nyo lang sa akin. So, gagayad ko kayo. So, yun guys. So, God bless. Bye-bye.